Basta po, ano, ang terminal kang PNR. PNR? Oo. Hindi ko aram po. Or kaya, ano, terminal to kang gabo ng bus. Or bus or... Basahin ka, sir. Panaga po. Naga. Oo. Ang terminal sir kang bus. Legazpi po. Legazpi. Ano po, Daraga pa ni? Daraga ini. Ay, Daraga pa ni. Sala, sinababaan ko. Basta pala yan, terminal, ng Legazpi. Sumakay ka dyan, jeep, sir, sa ano, road yan po, ano, Menegarili ko. Ah. Tapos lang ang Kahaw Road. Kahaw Road? Oo. Pababa ka na lang driver sa terminal. Sa may SM niya ang terminal. Kang, ano? Sala, sinalo. Feeling ko, kala ko, digdig na. Daraga mo pala ni. Daraga ini. Salamat po. Hindi man, sir. Ano ba? Ano lang, mahal ito dyan eh. Pag hindi, mahalat ako hindi. Mahalat ko dyan sa may banyag. Hindi na lang, mas maray digdig. Oo, diretso ka na lang sa terminal. Kaya po. Harayo pa. Harayo pa, sir. Diretso na lang po. Sige po, salamat. Ayun, siguro. Nakasakay mo talaga. Boss, pwede po magkapot? Pasal po ang SM Legazpi. Dumamba. Dito sa Aygabi. Paluman. Aray pa yun. Ayun, kilometer yan. Kala ko Legazpi na niya. Daraga pa po ni. Salamat po. Tren. Push. Sakay na. Sakay ka na rin ako sa'yo. Hindi ko ulit. Ipugan mo na eh. Legazpi. SM Legazpi po. Sakit pa.
SM Washington, SM. SM Washington. Awis. Okay. Isano. Oh, malapit, Washington SM. Masyado. Ito dapat. Sayang lang ang kapangkat nang inalay ko sa'yo. Bakit nagbago? Hey boy. Madalas na iwan. Ba talaga? Ano ba yung nalagay?
Washington! Tapat, tapat!
Naga ko naga? Naga. Naga ka? Naga o bakaw lang? Naga. Gurano, gurano. Ha? Total. Gusto mo makatipid? Oh. Sakay kong nabwa, tapos pag abot kong nabwa, pas ka na lang pag naga. Naga. Tipid ka na kaya. Siguro ang mga gastos mo gabos-gabos 190. Langan.